nandito tayo ngayon sa shop. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung mga available na horns dito sa 5 Auto Garage. Kung naghahanap kayo ng malakas, maayos at quality na busina para sa inyong sasakyan, make sure na tapusin niyo yung video until the end. So tara, check na natin! So guys, yung unang ipapakita ko sa inyo, isa sa mga bestseller natin dito sa shop. This is a Bosh Europa. So tara, sound check na natin! So next guys, available din dito ang Hello Horn. So tara, sound check tayo! We have also guys MXR Snail type Supertone. So tara, sound check na natin! Kung SUV or pickup ang sasakyan nyo at gusto mo ng pangmalakasan na sounds like truck sounds, ito ang perfect para sa inyo. This is Marco Extreme Blast with 2 heavy-duty compressor. So tara, sound check na natin! And lastly, available din pala dito sa amin ang Tornado Horn. So guys, kung gusto nyong mag-upgrade ng inyong mga busina, you can visit po sa aming shop at pwede nyo rin po itong ma-soundcheck. Message lang po kayo sa aming mga page or visit our shop today for more details. See you on our next update. Bye!